Magandang hapon! Ito po pala ang bagong toy na binigay ni Daddy sa akin. Ito ay steel puzzle. Ngayon, susubukan nating palabasin ang isang parte ng puzzle. Itong parte na ito ang papalabasin natin. Paano nga kaya? Ganito ba? Hindi! Tingnan natin. Talas ng mata at isip ang kailangan. Simulan natin. Ipasok ang parting ito sa dalawang bilog na ito. I-twist, umakyat, bumaba, hanggang tuluyang matanggal mula sa steel puzzle. Ipasok naman natin ang natanggal na parte sa loob ng puzzle. Umakyat, bumaba. Tada! Lock ulit.